sarada ng mga steak. ito isang halamang gamot. Tinignan ko. Sabi ko, parehas yung daw. Ayun, pinakulo ko, pinainom ko. 24 hours. After that, binalik ko sa ospital. Takang-taka yung doktor. Mga kababayan. Mga kababayan, dito ano na ano tayo ano? sa ating topic. Bayanihan to recover as ak as, aswan. Ano to? Pag-usapan po natin, Ah, sige na muna. Pag-usapan po natin mga kababayan ngayong umaga kasi this bayanihan to recover as one act. Ito yung magbibigay ng panibagong budget. Ah, hindi na tumitigil yung ano, tumatawag. Dali lang po. Uh, ito po siya sa Philippine Daily Inquirer. Proposed by Anian to recover as one act reaches house plenary. Basahin ko muna sa inyo mga kababayan ang balita. Then pag-usapan po natin kung maganda ito, hindi. Pagdating dito sa budget, ang bibilis ninyo. bibilis <laughs> ninyo. Uh, the proposal, the proposed Tabayanihan uh, to Recover Act as one act, a supplement bill to the Bayanihan to heal as uh, one act which granted the President special powers to address the coronavirus pandemic has reached the House floor. In his sponsorship speech, Deputy Speaker Luis Raymond Villapuerte, yung uh, kapis si Congressman Villapuerte ng Kamsur, said the House Bill number 6953 would provide Filipinos with various forms of relief during the corona coronavirus disease 19, pandemic. Gandang pakinggan. This include an emergency subsidy to workers. Cash for work programs. Uh, prevention and control of other diseases. Support programs for impacted sectors in support for the agriculture, agricultural sector. It encompasses subsidies for dis displaced workers from From regular employees to contract workers to Ladang, Tumawag sa atin ngayon, displaced OFWs, students both in public and private institutions, micro, small, medium enterprises, as well as farmers and fisher, fisher folk. During the interpellation for the second reading approval of the measure, Villa Fuerte explained that. the measure was actually a new and enhanced version of the Bayanihan to Heal as act. Congressman, yun nga ang kababayan mo, taga-kamsor, tumawag sa akin ngayon na parang tawag ng tawag uli. Huwag ka pong tatawag dito sa isang telepono, oh. yung ibinigay kong telepono. Oh. Okay na yun, nakuha ko na yung problema mo. Ayos na. Okay po. So huwag ka nang tumawag kasi na dinidiscuss ko na ngayon. And I am appealing na to the concerned agencies, especially to the Dole. Puntaan po ninyo yon. Kasi kung sa Bicol po na maransiwal na the implementation of this uh, act of this law, hindi na hindi man maayos po eh. Tapos may panibago kayong batas. At dahil itong batas na to, siyempre, na pag-uusapan palagi sa media, sa mainstream media, aasa na naman po sa inyo. Yung mga tao, pagdating ng oras, tulad ng tumawag sa atin, nga nga, hindi, wala man natatanggap. Nakakalungkot. Dabayanian to Recover Act To recover as one act contains similar provisions as contained in the Bayanihan to Heal as one act but this is a new. Ay nabasa ko na yun. The bill seeks 162 billion pesos standby fund which shall be used to support operations and response measures to address the COVID-19 pandemic. It will be allocated as follows. 12 billion for procurement of PCR testing and extraction kits, uubosin lang pala ng mga sabi ko sa inyo. Uubosin lang ito ng mga suppliers nila na kontrolado ng mga globalists na post ng post para sa mass testing. Kita ninyo. We will be drained. By the globalist cabal, sila yung nangingidabang. COVID testing and for the enhancement of DOH's capacity to provide healthcare services. Anong healthcare services na? Congressman, yung dito nga sa amin po pinabayaan, dahil sa COVID-COVID. Pati yung mga frontliners takot. Ano yung yan eh? Patay. Yung binasa kong reklamo. Kahapon. You see? So ngayon, allocate ulit kayo ng bilyon-bilyon. 18 billion for the implementation of cash for work program and tulong panganap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers or tupad. Ang daming displaced kasi ninockdown ninyo. I believe the lies of the pandemic 5 billion for the implementation of the assistance to individuals in crisis situation program of the Department of Social Welfare and Development So bigay lang kayo ng bigay doon sa mga tao na binawalan ninyo ng magtrabaho Binawalan Nakakalungkot mga kababayan ang nangyayari sa atin. 21 billion for the unemployment or involuntary separation assistance to the displaced workers in health, education, tourism, culture and arts, creative industry, transportation and in other sectors affected by the pandemic. Bakit siya affected ng pandemic? Nasabi ng mga experts doon sa Italy, losing potency. Apektado kasi ng pandemic, kasi naniwala kayo sa pandemic. 50 billion for infusion of capital to government financial institutions. 21 billion support to agriculture sector. 21 billion assistance to the critically impacted businesses. In the transportation industry, and for development of accessible sidewalks and protected bicycle lanes. Ito pang bicycle lanes na to. Galit yung MMDA. Kasi daw, naglagay ng bicycle lane nawala wala silang alam. ikasi e ang bagal ninyong mag-aksyon. Ang porol ninyong mag-isip. Kita ninyo? Ayon tuloy, nagka-issue si Chilnyok, no? Nag-volunteer na yung mga cycling, uh, ano, cyclist uh, groups. Pinagalitan pa ninyo, gusto niyong ikaso. Kasi gumawa sila ng bicycle lane. Nilagyan ng harang, bote ng soft drinks. Nainsulto kasi kayo dyan sa MMDA. Kaninong kasalanan yon sa inyo sa MMDA? Gumawa na ng paraan yung mga cyclist. Kaysa naman maglakad. Kasi yung mga policy ninyo, bulok. May motorcycle, Ayaw ninyong pasakayin sa motorcycle, kahit magkakapamilya. Pagkatapos, pwede pala doon sa mga vehicles ng PNP, doon sila nagsisiksikan. Kita ninyo kung anong klaseng mga patakaran yung ginagawa ninyo? Kaya yung iba, bumili na lang ng mga bisiklit bisikleta. Kaya lang, piligroso sila na magbike. So nag-initiate sila ng kanilang mga actions na -insulto kayo ngayon kasi that is belonging to your power in functions. Na -insulto kayo sa MDA. Gusto ninyong kasuhan. Kasuhan ninyo yung sarili ninyo. That MMDA should be dissolved once and for all. Buti pa ng panahon ni Mrs. Marcos. Alam ba ninyo yung MMDA? Galing yun doon sa Metropolitan Metro Manila Development Authority. The first head of that entity, si Mrs. Marcos, governor O ngayon, naging duplication lang kayo. In conflict kayo ngayon with the LGUs. Nag-initiate o na yung mga LGUs to establish a bicycle lane. Galit kayo ngayon. Ang kupad ninyo eh. Napakakupad kayo. Kasi lahat na lang yata ng mga opisyal natin sa gobyerno, nakomit na yung utak. Tumigas ang utak, mga kababayan. Hindi na mag-function kung ano yung isubo ng mga globalist kabal na kahindik-hindik. <laughs> Ilang yan kayo? Kahindik-hindik na mga patakaran protocol. Nilamo na lang natin na walang question. Dito nga sa aming mga kababayan, alam mo ninyo, nag-initiate na lang ng balik probinsya. Bali probinsya 'yun, mami? Asa na si? Senaga ano, naga. Uh, padala ng mga buses. Padala sila ng mga buses. Para kunin 'yung mga stranded. Ang ginamit ng mga bus, mga kababayan, walang aircon. Kasi daw sa protocol Walang aircon dapat. Takashi, pinaniwala tayo na mas matindi ang virus pag malamig. Kita ninyo? Pinaniwala tayong ganon. Kaya nga po sa mga mall, 10% lang yung aircon. Double sakripisyo because of that protocol as we were We were made to believe na mas matindi ang pag-spread ng virus daw mga kababayan pag malamig. Kaya yung dito, sabi ko, alam niyo yung binasa ko dito yung ano, yung pasyente kahapon? Paraan niyang ewan yung kwartong pinagdala ng kapatid ko na tuluyang namatay. Ang ibig sabihin niya ng parang ewan, parang impirno. Kasi napaka-init. Walang aircon because it is a protocol. Imagine ilagay ka, you are a patient, ilagay ka sa walang aircon ang init-init na kwarto. Ay talagang mamamatay ka. You see? Pagkatapos, Sinabihan daw sila na magdala ng electric fan. <laughs> 'Di ba yung transmission, mga kababayan, sinasabi, pag nagsasalita ka through the droplets, pag nagsalita ka may droplets, tinamaan ng hangin galing sa electric fan, lalo na tumindi yung transmission. <laughs> siya bash. Mga kababayan, walang aircon. So kailangan buksan mo. Di ba? Ayon. Papasok yung hangin. Di man pwedeng walang walang magsasalita from Manila. Walang imikan sila. May magsasalita diyan, magsasalita. <laughs> Pagsalita, mga kababayan, tinamaan ng hangin kasi tumatakbo ng mabilis yung, <laughs> yung bus. Tumalsik yung laway. <laughs> Nalipat doon sa katabi. <laughs> Amigo sa inyo, mga nonsense yung mga policy nila. In this time, they have this. Ah, uh, propose bayanihan to recover act to recover as one act. Maganda sana ang paghinga. Alam po ninyo, congressman, in all the congressmen, sabi ko po sa inyo, itong napakalaking problema natin, nangyayari ito at patuloy tayong pinipirwisyo all because of all, all because of our false belief We allow ourselves to be deceived by foreign powers. May nag-react nang i-share ko ito mga kababayan. Siguro di ba niyo na, na, nanonood sa akin? Ano niya yung solusyon? Ulit-ulit ko na po ang sinasabi sa inyo ang solusyon. Ulitin ko ulit. Ang solusyon po napakasimple. Stop all this madness. Return, go back to the old normal and the lockdown. Lahat ito babalik sa dati nating buhay. Ipanoan niyo yung virus? Ang virus po, itreat natin as it is an ordinary virus kasi totoo naman na dating ordinary virus siya. It is just overblown. Intentionally, pinalaki ginawang pandemic para takotin po tayo because of their uh, motive to destroy our economy. It is being used as their tool to establish a global power. Kung hindi sana tayo nagpapaniwala all the nations of the world. We will be normal. Paano niya yung mga, mga nangamatay? Ilang beses ko na po sinabi sa inyo, based sa data ng mga, ng WHO mismo, ng DOH mismo rito, mas marami pa ang namamatay sa ordinary flu, sa seasonal flu, kaysa dito sa COVID. In five months' time, ngayon June Four, ilan yung pat na namatay sa COVID? 900 plus. Buwan-buwan po ang namamatay sa seasonal flu. 7,000 plus buwan-buwan. Walang natakot. Bakit? Hindi man natin alam. <laughs> Walang preskon. Walang nagsasalita sa WHO. Wala ding lockdown. Contagious? Contagious po ang seasonal flu. It is a virus. Tanong ninyo sa mga doktor. You see? O ngayon, ano nangyari sa atin? Ang budget po natin, mga kababayan, mga na. You see? 3 billion assistance to state universities and colleges for the transition to flexible learning modality. Pati yung pag-aaral po ng mga bata. Stress na stress na yung mga, mga bata. Dahil po dito. Dahil lang po sa pagpapaniwala natin sa Walang kakwenta-kwenta na bagay. Nang tayo'y tinakot, natakot tayo. At naging sarado na yung pag-iisip po natin. And here comes a cure offered. It is being ignored. You see? Hindi kanyan mabaliw. <laughs> kaya po, mga kababayan, napakaraming mga tao ngayon ang stress kasi hindi na nila maintindihan. Bakit kaya niya ganon? O ganon po tayo pinaiikot dito sa ating mundo? Worse, ang pinaniniwalaan natin, itong mga taong Itong mga masasamang loob. Mga masasamang loob sa mundo. Out, not, not to. To help us solve the problem. Kundi lalo tayong ilubog sa problema. Yun ang pinakikinggan natin. WHO, World Bank, tuwang-tuwa tayo. Pag nagpautang yung World Bank, aproba niya kaagad. You see? One million assistance to technical education and skills development authority for the development of smart campuses. Imagine that. Kung ano-anong pagkakagastusan yung mga nanay stress na rin. Lalo yung mga mahihirap dito sa blended blended learning methods. You see? Paano anya kami? Paano yung mga nasa bundok? Paano yung mga mahihirap? Wala kaming computers, wala kaming cellphone. So the government need to shell out additional budget para po sa tinatawag nilang modalities. That's it. So, Congressman Villafuerte ng Kamsor, baka naman po pwede ninyong tingnan kung talaga bang itong virus na namirwisyo sa atin po ay totoo. Baka naman po pwede ninyong kausapin Si Gobernador, magkakakilala kayo eh. Dati kang Gobernador ini, eh, Garcia ng Sibo. Kausapin po ninyo. Para maipabot ninyo sa inyong mga kasama na tayo ay nabodol-bodol lang po dito ng COVID. Na tayo niloko lang pinaniwala that this is highly contagious and deadly kaya nga po ngayon ito yung ginagawa natin you want to pass this bill to recover the economy prangkain na po kita congressman as you continue believing that covid is deadly and contagious highly contagious then you will continue with the policy of lockdown. The rolling lockdowns will continue. No amount of recovery fund that will would be enough to support our country to keep moving. No amount. Para kanyang nagano nagtapon ng pera o naglagay ng uh, pera sa isang bottomless pit, this country will never recover with the, with your, ano, with your bill. Hindi siya po makaka-recover Tuloy-tuloy tayong dadapa. Bakit po? Kahapon, nang lumabas kami, kausap namin yung isang gwardiya. Usap, usap. Tinatanong-tanong namin kasi marami ng mga mga nagbukas na rin ng kanilang mga tindahan sa mall. Naikwento sa amin ni Mrs. Nang kwento ako ng kwento, sabi ko, mag-petition kayo, kasi tingnan ninyo ikako, walang pumapasok. Una, dahil mahigpit sa implementation ng protocol na dapat limitado yung papasok, talaga lang wala kayong binta. <laughs> nagre mo yung mga tenants, walang benta. Sabi ko, ang rason niyan, yung guard niyo sa labas, ayaw papasukin yung maraming tao. Hinihingian yung mga tao ng ID palagi. Yung tao, pag hinihingian mong hinihingian, bibili na nga, hinihingian mong panagiyan kung ano-ano. Minor ng pang ganito, pang scan. Hinihingian mo pa ng kung ano-ano. Di siya inis nila, ayaw na papasok sa mall. Sabi ko, guard, ang rason niyan kung bakit walang bintan niyan, yung mga kasama mo sa labas, inis yung mga tao. You to sabi ko, dat pag ito'y tumagal, ganitong palagi, mababang traffic ako yan lahat. Alam po ninyo yung kwento sa akin? Nakita ang Indonesia yung mga bakanti doon? Nag-pull out na niya sila lahat. Ang ibig sabihin, napakarami, napakarami na palag nag-pull out. Sabi ko, pati kayo, Sagot ng gwardiya sa akin, eh, marami naman anyang agency akong pwedeng lip lipatan. Sabi ko, yung mga agency ninyo mismo, magsasara rin yan. Tinignan ako. <laughs> Sabi ni Mrs. Huwag mo anyang takutin. <laughs> Sabi ko, pinagsasabihin ko sa nang totoo. Para ma-realize nila, shock siya, hindi na kaimik. Bakit ikako? Yung agency ninyo, wala nang kokoha. Sino pang kokoha? sarado na yung mga negosyo. Saan ka nakakita nakapadlak na mga establishment, may gwardiya pang ina-hire? Narealize ninyo yon? Pag sarado na niya, ikako yung mga establishment, yung mga agencies ninyo, security agencies ninyo, wala nang kokoha, saan Saan ka magtatrabaho? Shock yung ano. <laughs> hindi makaimik. Tinitingnan ako. Iyon <laughs> din ang sasabihin ko po sa inyo. Pag hindi pa kayo nagising ngayon, no amount of subsidies. These are just palliative remedies, temporary. Pag nabankrap ang lahat ng negosyo kasi hindi makapag-operate ng maayos, pati ang gobyerno bankrap, wala na siyang makokoleksyon. You see? Mga kababayan, kaya nga po, ako natutuwa ngayon. Asa na tuloy-tuloy na ito.